Mga halaman sa loob ng bahay during winter season. Where are we now? Hi friends, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, tayo ay papasok dyan. Favorite place kong puntahan, ang plantation. Kasi sobrang hilig ko po sa tanim. Kaya, naging favorite place ko siya. Papasok po tayo. Ayan, ang ganda. Ayan, tingnan nyo friends, madaming sale. May 50%, 20%, 30%, 15%. Oh, 'di ba? Ang ganda, ganda, ganda. May sale. Sale. But before tayo pumasok, kailangan kong mag-mask. Kasi hindi pwedeng pumasok dyan na hindi mag-mask. So, wait a minute. Ayan friends ha, nag-mask na ako. Hindi kasi makapasok friends wag hindi nagmamask. Ayusin ko muna. Ayos na. Tingnan nyo friends, may nakasulat friends. Hindi pwedeng pumasok na hindi nag-mask. So need talaga mag-mask. Summertime po. Nagpunta tayo dito para tingnan kung ano yung mga summer plants na tinda nila dito sa plantation. Ngayon ay wintertime. Tingnan nyo naman friends, parang summer na summer pa din yung aura nila dito friends. At super colorful talaga yung plants. Diba? Ang cute lang. Ang cute ng plants nila. At summer na summer atmosphere dito friends. So cute, friends. Ano yan, friends? Ang cute. Ewan ko kung totoo yan. Parang hindi. Pero ang cute. Color na to. Ang cute nito. Pero 300 kroner naman.
Yung laki na ng cactus. Ang presyo naman, friends. Ang presyo. 109. Friends, totoo to ha. Hindi to fake. Totoo to. Totoo to na bunga. May orange na orange. Tapos may yellow. Mayroong green. Ayan, karamihan orange na orange talaga. Ito naman lemon. Totoong lemon to. Tingnan yung presyo, friends. Look at the calamansis. Look at the calamansis, friends. The calamansis. The calamansi, friends. Orange na siya. Orange na. Ang daming bunga ng calamansi. Tignan nyo naman. Puno ng bunga. Uy. Yan yung ang name ng calamansi, Halaman din. Punong-puno ng bunga, friends. One of my favorite plants. Halaman din. Ito naman, uy, kalamon din pa din. Kalamon din pa din, pero ang lalaki ng bunga. Ano, giant. Giant ang bunga, friends. Giant. Kalamon din pa din daw to. Sabi. Giant yung mga bunga, friends.
dito. Ubos na natin. Kunti lang pala pag winter. Mas madaming tinda pag other seasons. Pamigay sa birds for sure. Para sa pets. Ito naman para sa outdoor. Ang cute nito, friends. Parang alam ko gumawa nito. Pero yung ginagawa lang namin made of coconut. But this one is made of wood. Made of wood. Wood basket. Wood chip basket. Cotton. Dried flowers.
Po nagtatapos ang tour natin. Winter tour dito sa plantation. Ayan. So, nakapasok na naman uli po kayo dito sa plantation dahil sa panonood ng video na to. Kasi last time po na finicture ko yung place ng plantation, summertime pa po, 'di ba? So, ngayon nakita nyo po, wintertime, meron pa ding plants. Summer na summer sa loob. Yun na nga, wala silang plants na nilagay sa labas. Kasi nga, winter, diba? So, yun na po. Till next video. Have a nice day.